Idol Dennis, please comment. Ng Roginti, kontraktor si Ayuyang Condominium ang nagdatan dahil si Materiales Pargreto yung nga proyekto. Dahil sa kalpasan at saan nga tulog yung traktor, ngayon muna nakayawatan na nga ng panamnama amay Roginti panangatan da direto ang bulan si Marso. Ilulawag ni Mrs. Evalogia Doyor, si Provincial Assessor, si Provincial Government, na agad ang itutawag na optimize ng bulan, itiyak na kasi ang katitik procurement na nagdirettoy ng namay na po ng may Roginti proyekto sa tingaan si Agdama at 2026. Sabi ata na, mabutan di siya mapulo at sibilang din sa dandilistahan dahil pinangkonfirmar ang mga unit sinasaong mga kondominium at dahil posiblad na nga sa palain dahil siya babawi basta na nilawag kadakwada dahil siya technicalities kung pwede ni Duyor kung siya itin mo na gundawe at bilang dahil siya pakpakuna na nangalag unit sa na kaya sa San Rasot Kikiling Mapulo sa klima ngayon nagbabawi dan dahil ito ang sipot na nabaliwan di plano nga naipadagdaran si kondominium. Idol Dennis Ganitio, Tatak, IFM. IFM News.